Hi guys! Isang hapon ay napadaan kami dito sa Naga City Public Market kasi may hinahanap tayong isang item at basta nag-ikot-ikot lang kami doon at nakapasok kami sa loob nitong Naga City Public Market, the largest public structure in Asia na 1970s pa. Ito pala ay may tindahan ng mga upuan pag naglaba, mga lutuan, mga native products, ayun, made of water lily, basket, rattan, and abaca, and made of copies, at iba pa pong mga native products dito natin makikita sa isa sa mga papasok lang dyan sa Naga City Public Market. Ayun, hindi pa ito, maliban po dito sa labas niyan, mayroon po pong mga souvenir items. Marami pong mga stall sa labas. Itong pinapakita ko po ay nakapasok kami bigla at nawawala na kami. I mean, may hinahanap po kaming items. So, nagtatanong-tanong tayo kung saan makakakuha noon. So, may mga lubid din at may mga plastic o may mga basket. Ayun, mayroong iba't ibang uri ng mga native products na dito natin makukuha sa supermarket. Ayun, mayroon pong higaan na banig, mayroon pong duyan, at may pang-arnis, mayroon pong mga pang-field demonstration ng mga estudyante. Dito pala yun mga hat native at mga chinelas made of abaca. So, very attractive po, kaya madalian nating kinuha yung cellphone natin para mapicturean natin. Biglaan po yung ating pagbisita dito sa Naga City Public Market. 30,000 square meters pala ito. Kaya napakalawak po. So naghahanap kami nung aming hinahanap na item. Paikot-ikot kami. 3 floors po ito, 3 levels po ang Naga City Public Market, na may ilang bahagi parang gustong i-repair po ang public market na ito. Dito sa may tabi-tabi may umaayos po ng mga relo at ng mga sing-sing o jewelry, pero parang mga relo po ang inaayos ito. It seems na mga veterano na po sila. Ang lawak guys nitong public market. Sa labas po, mas maraming tinda po na mga pili nuts at mga native products sa mga dyan sa may sa front mismo. Dyan po sa may likod, marami din mga stall na nagtitinda ng mga pili nuts at mga native products. So yun lang guys, pinipicture natin ngayon yung ilan po sa mga native products na tinda dito sa Naga City Public Market, the largest public structure in Asia since 1970s. Thank you so much guys for watching. God bless us all. The Lord is good forever.